Yan, magandang gabi na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. Ayan, at ngayon mga guys, nandito tayo sa may bayan ng mga tarim kung saan papasadahan natin yung pailaw dito sa plaza ng mga tarim mga guys, no? At bago natin pasadahan mga guys, ayan, shout out pala sa lahat ng mga kababayan nating OFW dyan sa US, no? Kay Sir Leo Digario Versusa, kay Sir Cesar Estiguy. Ayan, at sa sponsor natin na nandyan na rin, ayan, kay Sir Gis619 at kay Sir Bobby Ballesteros ng US. Ayan, maraming salamat sa kay-sponsor at malaking tulong po yan sa ating maliit na channel. Ayan, mabuhay po kayo, sana dumami pa po kayo. At sa lahat ng mga viewers natin dito sa bayan ng mga tarim mga guys, no? Ayan, big shout out po sa inyong lahat at sa lahat na rin dito sa buong Pangasinan. Ayan, big shout out po sa inyong lahat. At sa mga sponsor pala natin dito sa bayan ng Bugalyon, ayan, no? Maraming salamat po sa inyo. Ayan. So, ayan mga guys. Tara, papasadahan natin yung pailaw ng mga tarim dito sa may plaza. Ayan. Ito lang yung harapan muna mga guys, no, bago natin pasukin maya-maya. Kaya samahan nyo ako mga guys hanggang dulo para makita nyo itong pailaw nila dito sa bayan ng mga tarim mga guys. Ayan, oh, may ilaw na, oh. Namatay. At ayan, ito yung pinakaharap nila mga guys, no? Pinakaharap ng plaza dito sa bayan ng mga tarim mga guys. Okay, sa mga nagre-request na mapasadahan natin itong bayan ng mga tarim, ano? Ito, nandito na tayo. Tara, pasok tayo mga guys. Pagkapasok natin dito, may malaking star. Tapos dadaan tayo dyan sa gitna. Tsaka meron din silang fountain. Lahat papasadahan natin yan maya-maya mga guys, no? Aabot din tayo dyan. Napakaganda pala dito mga guys, napakalinis, oh. Nakita natin yung flooring mga guys. Napakaganda ng flooring. Okay guys, dito tayo sa may fountain nila. Wow, ganda, oh.
Okay guys, yung ano pala nito dito, dancing fountain pala to mga guys, no? Ayan, no? Yan. Wow, napakaganda. Ayan, at yung ilaw dun mismo sa may fountain, nag-iiba-iba rin ng kulay. Ayan. Wow, ganda naman. Wow. Yun. Napakaganda pala dito sa bayan ng mga tarim mga guys, no? Dito sa kanilang pailaw. Ito mga guys, papuntang likod na yan, ha. Bandang likod na ito mga guys, no? At ito, mayroong ano dito mga guys na tumutulo. Ganda, oh. At ito yung ano nila mga guys, no, giant Christmas tree.
At ayan na nga mga guys, naikot na natin tong buong plaza. Ayan, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Ayan. Sa hindi pa pala nag-subscribe mga guys, no, mag-subscribe na kayo para masuportahan nyo itong maliit nating channel. At sa lahat ng mga sponsor, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.